Sa'kin malambing kapag sa kanya maalat. Di ka salo, di ka bago ng mga kailangan. Yung kulang niya sa'yo lang Equalizer. isang mo kinakala. Naging kahati niya na ay panali pero dyan sa pagitan nyo. Di malaman pa, bigyan na pamba natin sabi ko tapos iwan mo. Di ka takot na mahuli, sabi mo mas mabuti. Dahil dun dadali yung laging Panel natin.